Ayan, hello guys. Good afternoon. So ayan, ako po si Christine and welcome po sa ating channel. So today, nung last video is napag-usapan natin yung about sa family matters ng mag-asawa, yung tungkol sa pera. So today naman is pag-usapan naman natin yung tungkol sa ating mga in-laws or yung mga yung sinasabi ng iba na mga kontrabida ng mga in-laws, no? So alam ko marami makaka-relate nito. So, yun. So, pag-usapan natin agad-agad. So, ganito kasi yun. Mostly, marami akong nababasa na mga sinasabi ng mga asawa or mga yung iba mga live-in partners nila, ganyan. Or kung ano yung tawag ninyo sa ganyang mga boardmate kayo naman. But as long as partners kayo. So, parang kahit hindi kayo kasal, kung matagal na kayo nasasama, parang in-laws mo na din sila, no? Parang gano'n na rin yung ano niya. Eto, real talk. Marami talaga mga in-laws, guys, na talagang mahirap pakisamahan. And I understand talaga, I totally understand. May mga ganun talagang in-laws. Kasi yung mga ganung mga in-laws, hindi talaga sila makamove on na i-ano nila yung kanilang mga anak, na meron ng mga asawa, or meron ng mga kinakasama, ganyan. So, meron talaga mga ganun. Real talk talaga yon. So, ano ba yung gagawin natin kung ganun yung mga in-laws natin? So, mag-start muna ito sa akin. Ako naman, kabaliktaran naman yung akin. Yung aking mother-in-law, na which is wala na si mama, no, nasa kabilang buhay na siya. Pero nung siya'y nabubuhay pa, ingay na ako dito. Sobrang ano kasi si mama, yung mother-in-law ko, sobrang very welcoming talaga siya. And kahit ganun man, at saka ano siya, talagang tawag doon, parang kinakausap ka talaga niya, ganyan. Sobrang ano talaga si mama. Pero, syempre, nung nag-ano kami ni papa, medyo bata pa ako noon. Kasi nga, nag-boyfriend-girlfriend kami ni papa. High school pa lang ako. So, syempre, nung time na yun, parang ano pa, wala akong manners, no? Parang, hindi ko alam kung ano yung mga ginagawa ako dati. So, before, nung kasi nag-ano kami ni papa, nag-live-in kami ni papa, nung nasa bahay nila kami, no? So, ito, storytelling ito. Pero, relatable ito talaga, guys. And, nung kami ay nakatira doon sa parents ni Papa, yung mga labahin namin, nagugulat ako kasi nawawala. Tapos yung mga panty ko doon, so, nalalaban niya, ganyan. So, naiinis ako sa kanya talaga. Naiinis ako. And, hindi to alam ng mga sister-in-law ko. Tsaka ano ko. Pero talagang ano, naiinis ako kay mama dati. Kasi syempre dahil bata pa nga ako, hindi ko nga alam yung mga ano. At saka ayaw kong pinapakalaman yung mga gamit ko, ganyan. And, ayun, naiinis ako sa kanya. Pero yung father-in-law ko naman is, ano naman siya, ano naman si papa, dati, ayaw niya sa akin talaga, no? Talagang very ano si papa pag nag-ano ko, ayaw niya talaga sa akin. And then nung time na yun, parang binaliwala ko lang, ganyan. So that time, dahil doon nga ako nakatira, guys, so eto na nga, ano yung gagawin natin kung ganun yung mga in-laws natin, na meron tayong mga hindi gusto sa kanila, no? May mga ganun talaga, hindi talaga ano na smooth yung flow, na parang yung expectation or sa reality mo na yung mga in-laws mo na in-expect mo na ganito pala sila, ganyan, di ba? So for me, syempre doon ako nag-start, guys, dahil nga in-laws ko sila, lalo nung kinasal na kami, guys, no? Nung kinasal na kami, syempre iisipin mo din na kung mahal mo yung asawa mo, yung wife mo, your husband mo, kung mahal mo siya, kailangan mo ding mahalin kung sino yung pamilya niya, 'di ba? Syempre, ganun talaga yun, guys. And wala ka talagang choice doon kasi nga lalo na kung kinasal na kayo, wala ka nang choice talaga kundi tanggapin sila and give them a chance, no? Alam ko sasabihin ninyo, madali lang sabihin yan kasi yung in-laws mo ganito ganyan, yung sa akin kasi ganito ganyan, no?
Pero yun nga, yung gusto kong sabihin guys, when you really love your husband, English yun, pag mahal mo talaga yung husband mo or yung asawa mo guys, kailangan mo talagang makisama sa kanila. Hindi pwedeng sila yung makikisama sa'yo, no? And napaka-importante yun, and na-realize ko na kung gusto mo magtagal kayo ng inyong husband or yung asawa mo, importante na pakisamahan mo yung family niya. Lalo na nga kung kinasal na kayo. Kung kinasal na kayo guys, parent mo na din sila eh, 'di ba? Parang automatically nagiging parent mo na din sila. So, ano pa yung ginagawa natin sa parent natin? Syempre, minamahal natin. And even naman sa sarili nating ganyang parent talaga natin, 'di ba? Kahit may mga pagkukulang sila, may pagkakamali din naman, hindi wala naman perfect na magulang. Pero nag-a-adjust tayo para sa kanila kasi nga mahal natin sila. So parang ganun din yung ating sa ating mga in-laws talaga. So ganun siya guys. Wait lang, may bumibili. So ayan, nasa na ba ako? So ayun na guys. And wala kayong choice talaga kundi tanggapin. And ito talaga, mas mamahalin kayo ng inyong mga asawa, yung mga wife and husband. Mas mamahalin kayo nila pag nakikita nilang minamahal mo din. Kasi kahit bali-baliktarin mo man guys is kahit ano pong gawin natin, kahit yun nga asawa tayo, pero matimbang pa rin naman talaga. May pa rin naman talaga yung kanilang nanay or yung tatay nila. Mahal pa rin nila yun kahit bali-baliktarin natin. So eto, what if kung kahit anong pagmamahal yung ibigay mo sa kanila, no, parang lagi ka pa rin nilang pinapakialaman sa inyong mga desisyon, ganyan. Ito lang solusyon guys. Bumukod kayo. No, hindi pwede yung nagrereklamo ka kasi nangingialam sila sa inyo. Naiinis ka kasi lagi silang may say sa lahat ng desisyon nyo. Nakatira ka sa kanila. So, wala kang karapatan na magreklamo. So, kung gusto mo talagang ayaw mo pakialaman ka na yung mga in-laws, ito ay importante na bumukod po kayo. No? Kung, yun nga, kasi, nasa Bible din naman kasi yun, na pag kayo ay nag-asawa na, or nagkapamilya na, kailangan mo nang bumukod. No? Kung sasabihin mo, wala naman kaming bahay, paano kami bubukod, hindi magrenta kayo. Diba? Kung hindi mo kaya magrenta, hindi magtiis ka. Diba? Magtiis ka, hanggang sa makahanap kayo ng malilipatan niyo, no? So, kailangan mo sumugal kung meron ka ng pamilya talaga. And yun lang nakikita kong solusyon kung ayaw mo pinapakailaman ka ng mga in-laws mo, no? Pero for me, sa aking experience is yung inis ko dati na ko ngayon na medyo nag-mature na ako, parang naisip ko, parang nahihiya ako sa sarili ko na bakit ko nagawa yun, no? And talaga, yung mga in-laws ko talagang, kahit yung mga kapatid ni Papa, talagang tinuring ko talaga, sa tagal ba naman namin magkasama din, 'di ba? Talagang tinuring ko talaga sila ng pamilya kasi nga dahil sa pagmamahal ko sa aking husband, no? And mas maganda kasi yung ganun guys, na parang wala kang iniisip na may mga sama na loob sa kanila, ganyan. Kasi nga, parent siya ng aking husband, diba? And, naiintindihan ko naman talaga yung iba, na meron talaga mga in-laws na medyo mabigat talaga yung nila. At alam kong meron talagang ganun. So, yun lang talaga yung guys. Kung gusto mo ng peace of mind, kailangan mong bumukod. And, wala ka talagang laban guys kung nakatira ka sa kanila, no? So, yun lang, napaka-importante na kailangan bumukod talaga kayo. Napaka-importante yun, guys. So, yun. Yun lang naman kung paano i-handle yung ating mga in-laws. Kasi, hindi mo rin talaga maialis sa kanila na talaga sila sa kanilang mga anak. 'Di ba? Naging una silang babae o naging una silang lalaki sa bago tayo dumating, 'di ba? Pero, yun nga, kailangan din natin silang respetuhin. Yun talagang napaka-importante guys, na kahit gaano pa man sila kasama sa atin, importante na meron pa rin tayong respeto sa kanila. Kasi pag wala tayong respeto sa kanila, magkakasala din tayo, meron ding bad karma din na darating sa atin. Kasi matatanda na din sila, 'di ba? Parent na nga sila, 'di ba? Naging parent na natin sila. So parang mayroon ding bad karma na
dadating din sa atin kung babastusin din natin sila. Kung bastos sila sa atin, wag na lang natin silang anuhin na bastos din na pagtrato, 'di ba? Kung binastos ka nila, edi hayaan na lang natin sila, 'di ba? Hayaan natin silang sumakat yung nila sa kakagalit sa iyo. Basta ikaw wala kang ginagawang masama, 'di ba? Mas maganda yun talaga, may peace of mind, guys. Maniwala kayo sa akin. So, ayun. So, sana ay meron kayo napulot sa mga sinabi ko, and kita-kits tayo sa susunod na video. Bye.